Nasirang fire vortex na buo sa Deer Creek wildfires sa Utah, USA. Gaano naman kaya kalaki ang pinsalang idinulot ng wildfires sa lugar? Ang detalye sa balita niyan aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores, itong mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Panukalang 6.793 trillion peso national budget para sa 2026 aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Philippine Army lumahok sa pinakamalaking war games sa Australia. Tokyo, binalaan ng Beijing ukol sa mga fighter jets nito sa loob ng Japanese EEZ. US President Donald Trump binigyan ng 50-day ultimatum ang Russia. At Japan, hinagupit ng Typhoon Nari. Aprobado na po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang 6.793 trillion pesos na pambansang budget para sa susunod na taon. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ang panukalang budget ay sumasalamin sa pangako ng administrasyon na pahusayin pa ang kalidad ng edukasyon at pagbutihin ang buhay ng bawat Pilipino. Sa layuning mapataas ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas at pag-aani ng pamumuhay ng mga Pilipino, inaprubahan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang 6.793 trillion pesos proposed budget para sa susunod na taon. Sa naging pulong kasi ng gabinete, ginit ni PBBM na ang budget para sa susunod na taon ay hindi lamang dapat magtulak sa paglago ng ekonomiya, kundi higit na maiangat ang kalidad ng buhay ng lahat ng mga Pilipino. Mula rito, isusumite ng Pangulo ang budget sa Kongreso sa loob ng 30 araw matapos ang ikapat niyang State of the Nation Address o SONA. Samantala, sinabi naman ng Department of Budget and Management o DBM na nakatuon ang National Expenditure Program sa issue ng social welfare, job creation, gayon din sa peace and development projects. Sa kasalukuyan, mayroong pambansang budget ang gobyerno na 6.326 bilyong piso. Sinabi ni Malacanang spokesperson Claire Castro na pinag-aaralan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang iuulat sa State of the Nation Address o SONA 2025 sa darating na July 28. Ito po ay piniprepare na po ng Pangulo. Siya po mismo ang nag-aaral at kung ano kanyang isisiwalat at i-report sa SONA. Inaasahang tatalakayin ng Pangulo ang mga progreso ng kanyang administrasyon. Idedetalye niya rin ang direksyon ng kanyang mga polisiya sa ekonomiya, agrikultura, infrastruktura, digitalization at pambansang seguridad. Matatanda ang tumagal ng 1 oras at 17 minuto ang SONA ni PBBM noong nakaraang taon. Tinawag din itong the biggest SONA sa kasaysayan ng Pilipinas dahil sa dami ng dumalo. Ilan sa mga isyong tinalakay ng Pangulo noon ay ang issue sa West Philippine Sea at pagbabawal ng pogo sa bansa. 8 sa 21 ng mga nasagip na Filipino seafarers na lula ng MV Eternity Sea ang nakarating na sa Saudi Arabia at nasa pangangalaga na ng mga otoridad ng Pilipinas. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, nasa kustodiya na ng Philippine Consulate General sa Jeddah ang mga hindi pinangalanang Pilipinong marino. Pinasalamatan naman ang kagawaran ng Saudi Arabia sa pagkakaloob ng visa sa mga nasagip na Pilipino. Isang MV Eternity Sea sa mga pinasabog na barko ng rebelding Houthi sa kanilang bagong pag-atake sa Red Sea. Nakibahagi ang Philippine Army kasama ang United States para sa exercise Talisman Sabre. Isa po yan sa pinakamalalaking bilateral exercises na gaganapin sa Australia.
Ayon sa pahayag ni Army spokesperson Colonel Louis de Maala, 35,000 sundalo mula sa 19 na magkakatuwang na bansa, kabilang na nga po dyan ang Pilipinas, ang lumahok sa 3 linggong war drills. Nagsimula ito noong July 13 at matatapos sa August 4. Well, as per all Talisman Sabre, from its commencement in 2005, we certainly don't orientate the exercise to any nation in particular. More, it offers an opportunity for us to practice our interoperability with our close partners and demonstrate our commitment to a sovereign, free and stable Indo-Pacific. Pangungunahan ni Army Commander Lieutenant General Roy Galido ang delegasyon ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Kasama niya ang 7 tauhan mula sa Philippine Army, 3 ang galing sa Philippine Marine Corps, 5 naman sa Philippine Navy at 17 mula sa Philippine Air Force. Lalahok sila sa mga live fire exercises, field training activities at iba't ibang military operations sa lupa, dagat, himpapawid, kalawakan at maging sa cyber domains. Humarap si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. sa Manila Regional Trial Court Branch 16 para sa pagbasa ng sakdal sa kanya. Kaugnay pa rin ito sa kinakaharap niyang kasong murder noon pang taong 2019. Tulad sa iba pa niyang kaso, hindi nagpasok ng plea si Teves kaya ang korte nang nagpasok ng not guilty plea para sa kanya. Tumagal ng halos kalahating oras ang arraignment sa dating kongresista. Pagkatapos nito, agad naman siyang ibinyahe pabalik sa Camp Bagong Diwa sa Taguig kung saan siya nakadetine. Samantala, sa gitna po ng tumitinding tensyon laban sa Iran, pinangangambahan ngayon ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers o OFW sa Israel. Inestimang may 30,000 OFW sa Israel. Karamihan sa mga ito ay caregivers at hotel workers na patuloy na nakikipagsapalaran sa Israel kahit pa may panganib na sa kanilang pamumuhay. Kamakailan lamang may mga OFWs na nadamay o nasawi dahil sa kaguluhan sa Middle East. Tumulong naman kaagad ang Department of Migrant Workers o DMW sa kanilang repatriation sa Pilipinas. Ayon sa DMW, nasa 870 ang bilang ng mga OFWs na kanilang nabigyan kaagad ng tulong pinansyal simula pa noong July 7. Tuloy-tuloy din ang kooperasyon ng DMW at Overseas Workers Welfare Administration para mamahagi naman ng emergency relief sa mga natitirang OFWs sa Israel. Sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na bumagal ng 2.9% ang naitalang paglago ng remittances ng mga Pilipinong nasa ibang bansa nitong May 2025. Ayon sa BSP, mas mababa ito kumpara sa naitalang 4.1% noong Abril ng nakaraang taon. Mababa rin ito kumpara sa 3.7% na naitala ng bangko noong 2024 ng parehong buwan. Bagaman mababa ang paglago ng remittances ng mga overseas Filipino workers o OFW sa Pilipinas, inaasahan naman ng Central Bank na papalo sa 2.8% ang annual growth ng remittance sa buong 2025. Mahalagang bahagi ng ekonomiya ang mga OFW at ang kanilang mga padalang pera gaya ng dolyar. Ito ang nagbibigay ng kasiguruhan na may pambayad ang Pilipinas sa mga inaangkat nito at sa mga inuutang ng pamahalaan sa labas ng bansa. Susunod, mga parte ng Chinese rocket maaaring bumagsak sa dagat ng Pilipinas. Japan nagbabala sa China ukol sa mga fighter jets nito sa kanilang EEZ. At US President Donald Trump binigyan ng 50-day ultimatum ang Russia. Mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success?
Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Nagbabala ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa publiko kaugnay ng posibleng pagbagsak ng debris mula sa Long March 7 rocket ng China. Ang rocket ay inilunsad mula Wenchang Space Launch Site sa Hainan sa pagitan ng Hulyo 15 hanggang Hulyo 17. Ayon sa Philippine Space Agency, posibleng bumagsak ang mga bahagi ng rocket sa loob ng West Philippine Sea. Kabilang sa mga posibleng drop zones ang Cabra Island sa Occidental Mindoro, Recto Bank, Busuanga sa Palawan at sa Bajo de Masinloc. Pinayuhan ng publiko na huwag lumapit o kumuha ng anumang debris na maaaring matagpuan sa lugar. Posibleng naglalaman ito ng toxic rocket fuel na mapanganib sa kalusugan at sa kalikasan. Inirekomenda rin ang paggamit ng PPE o personal protective equipment kung sakaling makakita ng naturang mga debris. Nag-abiso rin ang NDRRMC sa mga lokal na ahensya para magdeklara ng pansamantalang paghihigpit at coastal navigation warnings. Nagsimula na ang mas komprehensibong annual hanggang military drill ng Taiwan na simulation ng tangkang pagsakop sa Penghu Island. Nagpaputok ng mga missiles, tangke at machine guns ang ilang Taiwanese troops diretso sa karagatan bilang parte ng reenactment. Sakay naman ng speedboats upang magsagawa ng maritime drills sa Matsu Island kung saan ay gumagamit din sila ng mga armas pandigma. Umaga pa lamang ay namataan ng dinedepensahan ng Taiwanese military ang isang tulay sa Taipei bilang bahagi ng exercises. Ito na po ang 41st year ng hanggang drills at pinakamahalagang drill bunsod ng mga pagbabanta ng China sa kanilang bansa. Naglabas ng strategic challenge ang Japan laban sa sunod-sunod na ginagawang pagpapalipad ng fighter jet ng China. Inilimbag ito sa Annual Defense Report ng Japan kung saan inakusahan nila ang China na puwersahang pinapalitan ng status quo gamit ang iba't ibang intimidation tactics. Ito ang naging tugon ng Japan sa sunod-sunod na insidente ng pagsasagawa ng operasyon ng China na paulit-ulit na nanghihimasok sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Japan. Inihayag din ng naturang ahensya ang kanilang pagkabahala sa napapadalas na panghihimasok ng China sa first at second island chains ng kanilang rehiyon. Dahil rito, napilitang mag-deploy ang Japan ng military response team nito sa mga isla nito sa Timog Silangan, kabilang ang long-range cruise missiles. Noong nakaraang buwan din ay nag-test ang Japan ng short-range surface-to-ship missile. Una nang inakusahan ng Beijing and Japan ng pagmamanman umano sa kanilang regular na military exercise na kalaunan ay humihiling na itigil ito. 我们一贯主张，有关国家间的防务安全合作不应针对第三方或损害第三方利益。二战期间，日本军国主义
对包括中国、菲律宾在内的周边国家进行侵略和殖民统治，侵占南海诸岛，负有严重历史罪责。近年来，日方突破和平宪法和专守防卫原则，不断对外输出武器装备，妄图拉小圈子搅局南海，给亚太地区制造不稳定因素。今年是中国人民抗日战争暨世界反法西斯战争胜利80周年，我们敦促日方深刻反省，汲取历史教训，在军事安全领域谨言慎行，多做有利于维护地区和平稳定的事。 Pinuna rin ng Japan ang dumadalas na presensya ng mga barkong pandigma ng China sa karagatang Pasipiko kung saan trumiple umano ang kanilang bilang malapit sa Taiwan at isla ng Yonaguni. Ayon pa sa Japan na sa mga nakaraang buwan, nag-operate ang dalawang Chinese aircraft carriers ng sabay sa karagatang Pasipiko. Kinundi na rin ito ang patuloy na pagpupumilit ng China ng kanilang kontrol sa katubigan ng Taiwan Strait, pati na rin sa island nation ng Taiwan. Kung saan ayon sa report ay ginagawa lang ito ng Chinese People's Liberation Army o PLA para masanay ang international community sa patuloy na panghihimasok at pag-aangkin ng China sa mga teritoryo ng mga kalakip nitong bansa. Bukod sa China, binigyan din sa ulat ang patuloy na banta ng North Korea na anilay nagde-develop ng nuclear missiles at solid fuel ICBMs na kayang tumama sa Japan at mainland US batay sa 534-page na ulat kung saan binigyan din ang lumalalim na ugnayang militar ng China at Russia at sa lumalalang tensyon sa Taiwan. Dagdag pa rito, binanggit ang aktibong military operation ng Russia sa paligid ng Japan, kabilang ang paglabag sa Japanese airspace noong Setyembre ng nakaraang taon. Nagpakita ang isang tradisyonal na teatro sa Hong Kong kung saan binigla nito ang mga manonood ng isang untraditional twist. Si President Donald Trump na kumakanta in Chinese. Mula sa isang Cantonese opera production na Trump and Show na ginanap sa soon-to-be-closed Sunbeam Theater, ipinilabas ang Trump, the Twins President. May mga eksena ukol sa kanyang pagbabalik sa US presidency at ang 2024 elections. Ginanap po ito ni Cantonese opera actor Lung Kuntin bilang si Trump na may suot na blonde wig kasama ni Roger Chan bilang si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sinabi ng composer na si Edward Lee Q-ming na pinili niya si Trump nang dahil rin sa kanyang impluensya sa buong mundo. Anya, hindi niya pakay ang kahit anong paninira para sa kahit na sino, kundi isang balanseng pananaw lamang upang makaugnay sa lahat, kasabay ng kanyang pagtingin sa kanyang tinatawag na love and peace. Iniulat ng South Korean Defense Intelligence Agency na patuloy umanong nagpapadala ang North Korea ng armas sa Russia mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Batay sa ulat ng ahensya, mahigit 28,000 containers na may lamang artillery shells at iba pang balang ipinadala ng Pyongyang sa Russia, katumbas ng 12 million artillery rounds. Ayon naman sa mga eksperto, hindi lang umano mga balang na ipadala ng North Korea. Lumalawak na rin umano military support ng Pyongyang, kabilang na ang pagpapadala nito ng missiles, self-propelled guns at mga military combat drones. Una na ritong ibinunyag ni Kirilo Budanov, pinuno ng Ukrainian Military Intelligence, na halos kalahati ng gamit pang militar ng Russia ay kasalukuyang sinusupply ng North Korea. Anya, nagbibigay rin ang Pyongyang ng mga dekalidad na armas katulad ng ballistic missiles at artillery systems. Bukod sa armas, nagsimula na rin umano ang North Korea na magpadala ng karagdagang sundalo at military experts. Patuloy namang lumalalim ang ugnayan ng Russia at North Korea sa gitna ng panganib sa rehiyon kung saan kamakailan lamang ay bumisita si Russian Minister Sergei Lavrov sa Pyongyang at kinumpirmang suporta ni Kim Jong-un sa Kremlin. Kapalit ng suporta, nagbibigay umano ang Russia ng pinansyal na tulong at teknolohiya sa North Korea na tumutulong sa rehimen ni Kim Jong-un upang mabawasan ang epekto ng international isolation.
Itinilaga ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky si First Deputy Prime Minister Yulia Sviridenko bilang Prime Minister ng bansa sa pagbabago ng kanyang gabinete sa pagpapatuloy pa rin ang gyera ng Ukraine at ng Russia. І сьогодні я говорив з Юлією Свириденко, запропонував їй очолити уряд України та оновити його роботу на основі усього того досвіду підтримки українського виробництва, українського підприємництва, які є у Юлі, як у першого віце-прем'єр-міністра та міністра економіки. Nagsilbi naman si Janice Shimal bilang Prime Minister noong March 2020 na may tuturing na pinakamatagal na nanungkulan bilang head of government mula noong Moscow independence sa kabila ng 1991 Soviet Union collapse. Papalitan niya si Rustem Umerov na iminungkahi ni Zelensky bilang posibleng maging bagong ambassador ng Ukraine sa Washington. Колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України. Саме у цій сфері зараз максимум ресурсів країни, максимум завдань і дуже багато відповідальності. Розраховую на достатню підтримку народними депутатами нової конфігурації уряду України. І важливо, щоб уряд швидко провів аудит всіх домовленостей з нашими партнерами, що працює, що потребує перегляду або активізації. Ayon kay Zelensky, magpapatuloy ang kanilang pagpapalakas ng kanilang produksyon sa sariling armas at sariling defense projects kasama ang kanilang mga kakampi. Kasabay ng anunsyo ni President Donald Trump na magsusupply ang Estados Unidos ng bagong armas sa Ukraine, nagbabala rin ito na hihigpitan ng US ang lahat ng mga bansang tumatangkilik sa exports ng Russia. Ito anya ay hanggat hindi sumasang-ayon ng Moscow sa isang kasunduang pangkapayapaan. Narito ang report ni Chantel Santos. Tila nakapagdesisyon na si US President Donald Trump na panahon na upang magbatigas kay Russian President Vladimir Putin. Kamakailan, ipinahayag ni Trump ang pagkabigo nito kay Putin. Putin really surprised a lot of people. He talks nice and then he bombs everybody in the evening. So there's a little bit of a problem there and I don't like it. Ang banta ni Trump na ipataw ang tinatawag nitong secondary sanctions laban sa Russia kung itutuloy ay isang malaking kabig sa Western sanctions policy. Tinutulak ng mga mambabatas ng US ang isang batas na magpapatupad ng ganitong mga paghigpit. Target ang mga bansang bumibili ng langis mula sa Russia. Sa 3 taong labanan sa pagitan ng Moscow at Kyiv, nagpigil ang mga bansa sa kanluran na gumawa ng mga hakbang na pipigil sa Russia na makapagbenta ng langis nito sa iba. Dahil sa pagpipigil na iyan, naipagpatuloy ng Russia na kumita ng bilyong-bilyong dolyar mula sa paghahatid ng langis sa mga bansa tulad ng China at India. Ayon kay dating US Ambassador to Ukraine na si William B. Taylor, pinapakita ng usapang paghihigpit na ito na naiba na ang tindig ni Trump pagdating sa Russia. Well, I think President Trump has figured out that President Putin has been stringing him along, has been tapping him along, as President Trump has said earlier, that President Putin is not serious about any kind of an agreement, a ceasefire. President Trump had thought he might be. Noong Lunes, nakipagkita si Trump kay NATO Secretary General Mark Rutte. Anya, bilyong-bilyong dolyar na halaga ng armas ng US ang mapupunta sa Ukraine kabilang ang Patriot Air Defense Missiles. Ani Rutte, 8 NATO countries ang sumang-ayon din na makibahagi sa pagbibigay ng armas sa Ukraine. Ayon kay Taylor, pinalakas nito ang kaisahan ng NATO. NATO now will be unified against Russia. The support for Ukraine that has been indicated today by the Secretary General and by the President is stronger than it has been in the past 6 months. Sa Kyiv, sinalubong ng mga mamamayan ang anunsyo subalit nananatiling maingat ang iba ukol sa intensyon ni Trump. Samantala, nakipag-usap naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kay Trump envoy Keith Kellogg noong Lunes. Ayon sa Ukrainian President, tinalakay nila ang daan tungo sa kapayapaan at kung ano ang kapwa nila magagawa upang mapalapit dito.
Chantal Santos para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tinawag namang hindi katanggap-tanggap ng member states ng European Union na ang 30% taripa ni Pangulong Donald Trump para sa mga produkto mula sa Europa na papasok ng Estados Unidos. Narito po ang detalye ng balita niya mula kay Riza Mangilid. Noong Lunes sa isang press conference sa Brussels kasama si EU Trade Chief Maroš Šefčovič, sinabi ni Danish Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen na lubos na hindi dapat tanggapin ang US tariffs. Sa kasalukuyan, 30% ang atas ng Trump administration sa mga produktong galing sa EU na ini-import ng US. Ayon kay Rasmussen, pinag-usapan ng Union kung ano ang maaaring tugon dito. Today, we discussed the state of play and prospects for EU-US trade relations, including possible EU countermeasures. In light of the ongoing negotiations for an agreement in principle, as well as President Trump's announcement over the weekend of 30% general tariffs on the EU from the 1st of August, which I must say member states find absolutely unacceptable and unjustified. Dagdag ni Rasmussen, naniniwala itong may pag-asa pang ipagpatuloy ang negosasyon. Kaugnay nito, sinabi ni EU Union Trade Minister Maroš Šefčovič, upang makamit ang maayos na kasunduan, kailangan kapong sumang-ayon ang mga partido. The EU, as you know very well, never walks away without genuine effort, especially considering the hard work invested, how close we find ourselves to making a deal, and the clear benefits of the negotiated solution. But as I have said before, it takes two hands to clap. Samantala, sinabi rin ni Rasmussen na makikipag-ugnayan nito sa US counterparts upang pag-usapan ang susunod na mga hakbang. Riza Mangilid para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Umabot na sa 30 katao ang patay habang nasa 100 naman ang sugatan sa girian ng armed forces at mga tribo sa Syria. Nagsimula ang sigalot matapos magkaroon ng sunod-sunod na kidnappings, kabilang na ang pagkakadukot ng isang Druze merchant. Ayon sa mga ospital, ito ang pinakaunang pagkakataon na nagkaroon ng sektoryal na fight sa loob ng Sweda sa probinsya ng Druze mula nang mapabagsak ang presidente ng Syria na si Bashar al-Assad noong Disyembre ng nakaraang taon. Base sa reports ng Syria Observatory for Human Rights, sentro ng bakbakan ang mawas na nasa silangan ng Sweda. Nagpadala na rin ng military convoy ang Ministry of Defense ng Syria. Sinabi ng Interior Ministry ng Syria na sila na mismo ang tatapos sa gulo sa pagitan ng Druze gunmen at Sunni tribes. Isang matinding heatwave ang tumama sa Gaza Strip. Lalo pong pinasama ng tumataas sa temperaturang ito ang humanitarian crisis doon. Sa kasalukuyan, nasa 1.7 million Palestinians na ang hindi makaagapay sa kawalan ng mga pangunahing mga pangangailangan sa kanilang teritoryo dahil sa hindi matapos na labanan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Narito po ang mga detalye ng balita niyan mula kay Yolanda Aspiras. Batay sa mga ulat ng medical workers sa Gaza, nakababahala ang kondisyon ngayon ng mga nasa teritoryo, lalo na ang mga pasyente sa mga pagamutan. Ito ay sa gitna ng napakataas ng temperatura na sumisikil sa tent settlements kung saan tumutuloy ang inilikas na mga pamilya. Dagdag ng mga ito, lalong mapanganib ang kalagayan ng libu-libong mga may sakit. Tulad na lamang nitong si Mohammed Al-Mamluka. Isa si Al-Mamluka sa mga nagdurusa na higit pa sa nararamdamang sakit. Tuwing papalitan ang balot ng kanyang sugat kada araw, matinding sakit ang bumabalot dito dahil sa kawalan ng gamit at gamot na pampamanhid. Dagdag pa rito ang nakapanghihinang init. بسبب الصيف يعني بسبب الشوب قلت انا لو في السقعه انا بتألمش في الليل باخذ علاجي وبنام اليوم انا بدي علاج اقوى وجرعه اكثر ما فيش في السوق ما فيش في المستشفيات الوضع صعب الحياه صعبه حتى لو بدك ما فيش يعني انك انت تاخذ فيش هوايه الامور صعبه ان احنا بنتألم من قله الاعتناءات هذه خيمه في خيمه مريض يقعد في خيمه هو Para
Para naman kay Ahmad Awad na inoperahan naman sa paa, hindi nakatutulong ang mainit na tolda sa kanyang pagpapagaling. Mailap ang tulog dahil sa kondisyon na kanyang kinalalagyan. كتير أنا بتصعب كتير لأن أول حاجة أنا شوب وهذا حامي على إجري كتير يعني كل شوية بدي أمزق الجلد عشان أنا بس أقدر إني أحك إني أريحها شوية من الوجع اللي أنا بعيشه وموت وشوب كتير مش طبيعي عندي أنا في الخيمة. برضه أنت شايف هاي خيمتي يعني مش اللي أنت شايفها خيمة على قدي وعقد أولادي والدنيا موت شوب موت حر كتير. Samantala, humaharap rin ang medical staff sa napakalaking mga pagsubok sa gitna ng kakulangan ng supplies at infrastruktura. Tulad na lamang ng mga biktima ng sunog na kailangan ng intensive care sa loob ng ilang buwan. Subalit sadyang kulang ang mga pasilidad sa teritoryo. درجة حرارة الجو حاليا بالصيف كيف بتأثر على تأخر التئام الحروق بسبب انه اول شيء بتزيد درجة الحرق مع الحرارة. احنا طبعا بنوصيهم انهم يبعدوا قدر الامكان عن الاشياء مصادر الحرارة. لكن في وضع الخيام صعب الواحد يبعد عن الحرارة. ثاني شغلة انه الحرارة بتزيد الرطوبة والعرق، كمان هذا بتخليه وسط ملائم لنمو البكتيريا، والبكتيريا بتأخر التئام الجروح، كمان بتزيد درجة الحرق. احنا قدر الامكان بنحاول نوفر الادوات، لكن بسبب اغلاق المعابر في بعض الادوات الصحية مش متوفرة، لكن نحاول قدر الامكان نوفر الاشياء بالموجود يعني نشتغل بالموجود. Ayon sa mga doktor, ang survival rates para sa mga biktima ng sunog na apektado ang 70% ng katawan ay lampasan ng 50%. Subalit dahil sa labanan, kakulangan ng specialized operating rooms, kawalan ng skin graft options, at kung sino ang pasyente ang dapat unahin, bumaba ang survival rates ng burn victims sa Gaza. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinunog ng mga miyembro ng PKK o Kurdistan's Worker Party ang kanilang mga armas sa harap ng kuweba sa northern Iraq bilang seremonya ng kanilang pagkakawatak-watak bilang militanteng grupo. Pumila ang mga miyembro sa harap ng isang malaking kawa kung saan dito nila isinuko ang kanilang mga baril. Maya-maya ay sinunog nilang mga armas bilang hudyat na tapos na ang labanan sa pagitan ng PKK at ng gobyerno ng Turkiye. Nanawagan din si PKK Chairperson Besse Hozat ng isang reforma sa kanilang saligang batas at hudikatura. Demokratik toplum sürecinin pratik başarısı için bir iyi niyet ve kararlılık adımı olarak ve bundan sonra özgürlük, demokrasi ve sosyalizm mücadelemizi demokratik siyaset ve hukuk yöntemiyle yürütmek amacıyla ve demokratik entegrasyon yasalarının çıkarılması temelinde sizlerin huzurunda silahlarımızı özgür irademizle imha ediyoruz. Ciddi bir ihtiyaç var, gerekliliktir bunlar. Bu sürecin başarısı için, başarıya ulaşması için bunlar gerekli. Pinigilan ng isang United States federal judge ang pagpapatupad ng birthright citizenship ni Pangulong Donald Trump. Ito po ay sa kabila ng desisyon ng Supreme Court na hindi maaaring hadlangan ng mga hukom ang executive order ng Pangulo. Paano ba ito naging legal? Alamin po natin mula sa report ni Anjo Milano. Sa isang hearing sa Concord, New Hampshire, pinagkalooban ni U.S. District Judge Joseph LaPlante ang immigrant rights advocates ng class action status. Ito ay kaugnay ng isang kasong isinampa ng mga ito hanap ang pagrepresenta sa sinumang bata na may citizenship status na binabantaan bawiin batay sa pag-uutos ni Trump na ipagkait ang pagkamamamayan sa ilang sanggol na ipinanganak sa U.S. Ang pagbibigay ng class action status sa plaintiffs, maaari mag-issue ang judge ng panibagong judicial order na haharang sa pagpapatupad sa buong bansa ng tuntuning ito ni Trump. Sa ganitong panito malalabag ang pasya ng Supreme Court. Batay sa desisyon ng mataas na hukuman, ang mga sanggol na ipanganganak sa ilang bahagi ng US na may mga magulang na hindi citizen o hindi legal na residente ng bansa ay nanganganib na pagkaitan ng pagkamamamayan at baka ma-deport pa.
Subalit hindi saklaw ng desisyong ito ang class action lawsuits na layong tulungan ang isang grupo ng mga tao na nasa magkakawangis na sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isinampa ang kaso para sa non-US citizens na nakitira sa US na may mga anak na maaaring maapektuhan. Ayon kay Judge LaPlante, bibigyan nito ng 7 araw ang Trump administration para umapila. Sa ilalim ng pasya ng Supreme Court, ang executive order ni Trump ay naka-schedule na ipatupad sa 27 ng Hulyo. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Binigyan ni US President Donald Trump ng 50-day ultimatum ang Russia upang magrepaso ng isang ceasefire deal sa Ukraine. And one of the reasons that you're here today is to hear that we are very unhappy, I am, with Russia. But we'll discuss that maybe a different day. But we're very, very unhappy with them, and we're going to be doing very severe tariffs if we don't have a deal in 50 days. Inihayag ito ng presidente sa kanyang pakikipagpulong kay North Atlantic Treaty Organization and NATO Secretary General Mark Rutte sa White House, kung saan sinabi niyang mabait na makipag-usap si Russian President Vladimir Putin, ngunit hindi pa rin ito tumitigil sa pag-atake sa Ukraine sa kabila ng lahat ng negosasyong nagaganap. Hindi rin ito nagtimpi na ipahayag ang kanyang pagkadismaya sa tila makupad na proseso o progreso ng ceasefire deal nila ni President Putin at President Zelensky ng Ukraine, kung kaya't napilitan siyang parusahan ito. Tariffs at about 100%, you'd call them secondary tariffs, you know what that means. But today we're going to talk about something else, and as you know, we've spent $350 billion approximately on this war with Russia and Ukraine, and would like to see it end. And I'm disappointed in President Putin because I thought we would have had a deal 2 months ago, but it doesn't seem to get there. So based on that, we're going to be doing secondary tariffs if we don't have a deal in 50 days. It's very simple, and they'll be at 100%. And that's the way it is. It can be more simple. It's just the way it is. I hope we don't have to do it. Which is more than $1 trillion. Susunod, firenado na buo sa Utah. Brazil naghahanda ng sagot sa taripa ni Trump. At Kiefer Ravena kasama ang basketball legends sa Greece. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Powering ahead at 160 kilometers an hour, a quiet drive through the Serengeti, and a fume-free delivery service in Dar es Salaam. The electric Jeep steers powerfully but silently through the mud. Guide Thomas Jamal is proud to run one of the first environmentally friendly vehicles through the Serengeti National Park. The tourists in the back can feel confident that their four-wheel presence is now less of a disturbance to local wildlife. We are just coming silently, and then they're just comfortable in that moment. Are these hydrogen trains the rail solution of the future? The hydrogen hype has been around for a while. Not only in Europe, but also in Latin America, where Chile wants to become a world leader for hydrogen production. While some sectors are celebrating progress, German train companies are reporting problems with the technology. Is hydrogen for rail nothing but hot air or the powertrain of the future? Rev. Panibagong linggo, panibagong mga kabarangay ang kakatukin at pasasalubungan natin. Smile naman dyan and Abra Fang!
kasama ang mga kabarangay natin sa Barangay Kaingin, Malolos, Bulacan. First time nating mapapadpad sa Barangay Sipat, Plaridel, Bulacan. May special naman tayong handog para sa mga kabarangay kids sa Barangay Lingunan, Valenzuela City. Tuloy-tuloy ang pagsi-celebrate natin ng panibagong taon ng paborito nyo at certified kabarangay nyo. LTE. Love, Tony Beth and everything. Let's get together. Sa NET25. Nakunan po ng video ang isang pambihirang buhawi na tinatawag na firenado or fire vortex na nabuo sa Deer Creek wildfire sa Utah, USA. Ayon sa Bureau of Land Management, ang mga buhawi na ito ay kayang lumaki hanggang sa mahigit 500 feet in diameter. Sa ngayon, nakadeploy na ang 300 personnel, 5 helicopters, 15 engines at 5 dozers para apulahin ang wildfires. Sa ulat naman ng Utah Fire Authorities, mahigit 10,000 na ektarya na ng kagubatan ang natupok mula sa malawakang sunog. Patuloy rin ang pagpapalika sa mga residente malapit sa wildfire. Hinagupit ngayon ng Typhoon Nari ang hilagang bahagi ng Hokkaido, Japan. Ayon sa Japan Meteorological Agency, naglandfall ang bagyo malapit sa Cape Erimo sa katimugang baybayin ng Hokkaido at tumawid sa eastern coastline ng Japan. Binayo naman ang malalakas na hangin at pagbuhos ng ulan ng rehiyon. Bilang tugon rito ay nagbabala na ang mga otoridad ng pagbaha at landslides dulot ng bagyo. Ang Typhoon Nari ang unang bagyo na tumama sa landmass sa hilagang isla ng Japan mula pa noong 2016. Kuha naman sa isang surveillance footage sa Mexico ang mga huling sandali ng isang babae matapos itong barilin ng hindi pa nakikilalang suspect. Makikita po sa CCTV na tila nagtatalo ang biktima at ang suspect. Ilang ulit ding pinaghahampas ng babae ang kotse gamit ang walis. Maya-maya pa, naglabas ng isang assault rifle ang suspect at binaril ang biktima. Bumulagta naman ang babae sa daan at kaagad namang nag-drive papalayo ang suspect. Tinutugis pa rin ng mga otoridad ang lalaki ng baril at sinabi nilang isa na naman itong kaso ng femicide o sadyang pagpatay sa mga babae dahil lamang sa kanilang kasarian. Ang Mexico po ang pangalawang bansa sa Latin America na may pinakamataas na kaso ng femicide. Noong taong 2023, 852 kababaihan ang pinatay dahil lamang sila ay mga babae. Bumuo ang alyansa ang mga lungsod ng Port Moresby sa Papua New Guinea at Long Beach sa California. Mula ngayon, ang dalawa sister cities na lalo na sa pagsulong ng kalakalan, turismo, kultura at kapayapaan. Alamin natin ang mga detalye ng balitang yan mula kay NET25 correspondent Eco Hortaleza Quinola. The city of Port Moresby here in Papua New Guinea and the city of Long Beach, California forged a ceremonial sister city agreement. The two major port cities open doors for collaboration in business, tourism, culture, education, and promotes peace. Here in Port Moresby, but if you can go to Waria, can go to Mathay, can go up to Goroka, it's even better. We are a gateway to all of PNGs. Port Moresby Governor Paul Sparkup and Jeff Williams, Director of Community Engagement from the Office of Long Beach, California Mayor Ray Richardson, will now partner in a number of opportunities. We want this to be the beginning of a long relationship that will build on, education, student exchanges, and things like that. But hopefully, will grow into larger things like port and trade, cultural tourism, and just bringing delegations back and forth. And the fun one about the sports as well. Hopefully, we'll have culture and art from Papua New Guinea coming to Long Beach as well. The agreement is seen as Papua New Guinea's gateway to the World California Olympics in 2028. When students exchange letters and messages, and when mayors swap ideas on city planning, and when local artists collaborate, this is diplomacy. This is authentic, it's sustainable, and it's lasting. Port Moresby also has sister city relationships with Port Vila, Shenzhen, and Townsville.
The event concludes with a gift exchange symbolizing a friendship and long-lasting commitment. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eko Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa Ontario, Canada, nauuso po ngayon ang pagkonsulta ng mga pasyente sa internet dahil sa kawalan ng access sa doktor. Gayon din sa kakulangan ng sapat na budget pampagamot. Ayon po sa mga eksperto, hindi ligtas na mag-self-diagnose ang sinuman gamit ang kung ano-anong impormasyong nakukuha lamang sa internet at social media. Narito po ang detalye ng balita niyan mula kay NET25 correspondent Cherry Recolizado. Sa halip na kumonsulta sa doktor, dumarami ang mga Canadians na nagtutungo sa internet at sumusubok ng mga do-it-yourself or DIY na lunas para gamutin ang kanilang karamdaman. Bagamat matagal nang mayroong internet, ayon sa Ontario Medical Association, OMA, mas nakababahala ngayon ang sitwasyon dahil tumataas ang bilang ng mga pasyenteng kumukuha ng sariling diagnosis online, kabilang na ang paggamit ng ChatGPT. May mga doktor sa Ontario na nakakatanggap ng mga pasyente na may sariling diagnosis na batay lamang sa mga impormasyong nakuha sa mga viral na video at artikulo sa internet. Ilan sa mga nakukuha nilang payo online ay ang pagkain ng fast food laban sa migraine o paggamit ng ilang uri ng langis upang paliitin ang tumor mula sa kanser. Bukod dito, may mga pasyente ring gumagamit ng online quizzes para i-diagnose ang sarili nila ng mental health conditions gaya ng attention deficit disorder, ADD, at bipolar disorder. Ayon sa mga doktor, delikado ito dahil maaaring maging mali ang diagnosis dahil ang ganitong mga kondisyon ay masyadong komplikado para ma-diagnose gamit lamang ng isang simpleng online quiz. Isa rin sa mga pinanggagalingan ng maling impormasyon ay ang social media dahil sa mga post at patalastas ang nag-aalok ng mga produkto o lunas na hindi naman subok o aprobado. Ayon kay OMA President Dr. Zainab Abdurrahman, dumarami lalo na sa mga kabataan ang nagtitiwala sa social media at internet bilang pangunahing source ng impormasyon para sa kanilang kalusugan. Payo ng mga doktor sa Ontario ay mas mainam na makipag-usap ng maayos at may pag-unawa sa mga pasyenteng may sariling diagnosis kaysa husgahan sila. Idinagdag pa ng mga eksperto na ang kakulangan ng akses sa family doctor at mga hadlang sa gastusin ay ilan sa mga dahilan kung bakit pinipiling maghanap ng sagot online ng mga tao. Cherry Recolizado, Toronto, Ontario, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Bubuo ng task force upang mapag-usapan ang isasagot ng Brazil sa 50% na taripa sa kanila ni US President Donald Trump. Então é evidente que as empresas americanas também vão ser atingidas. Então nós vamos conversar também com as empresas americanas e com as entidades do comércio Brasil e Estados Unidos, como a ANJA. O que nós estamos fazendo é ouvindo os setores mais envolvidos para o setor privado também participar e se mobilizar também com seus congêneres e parceiros nos Estados Unidos, porque você está vendendo para uma empresa americana, para você fazer essa articulação também, e o governo também o fará. A responsabilidade é todo o empenho em rever essa questão. Primeiro porque ela é totalmente inadequada. O Brasil não tem superávit com os Estados Unidos. Aliás, o contrário. Dos 10 produtos que eles mais exportam, 8, a tarifa é zero. É o que se chama de ex.
Matatandaang kinumpirma na rin ng gobyerno ng Brazil na nakahanda na for immediate implementation ang kanilang reciprocity law sa oras na gawing epektibo ni Trump ang taripang pinataw sa kanilang bansa. Inula ng batikos ang Grok AI ni Elon Musk matapos mapansin ng mga users nito ang pagiging anti-Semitic ng chatbot features nito. Sa kabila ng umano'y mass appeal nito, natawang iba sa glitch algorithm ng Grok AI. Nabahala naman ang ilan dahil sa nakaiinsulto umano sa iba't ibang lahi ng tao ang features nito. Makalipas na ilang sandali, agad namang binura ng X ang mga nasabing offensive remarks ng Grok. Bumaba naman sa pwesto si Linda Yaccarino bilang CEO ng X, kasunod ng issue sa kanilang chatbot. Nanaig ang Chelsea Football Club laban sa Paris Saint-Germain para sa FIFA Club World Cup sa East Rutherford, New Jersey at ang bituin ng Blues na si Cole Palmer ang nanguna sa ikalawang titulo ng CWC sa kasaysayan ng English Premier League. Si Ed Quincho po para sa kickoff. Makasaysayan ang panalo ng Chelsea matapos tambakan ng Paris Saint-Germain na may final score na 3-0 sa 2025 FIFA Club World Cup Finals. Umarangkada si Cole Palmer na nagpasabog ng 2 goals at 1 assist sa loob lamang ng 45 minutes na laro. 8 minuto ang lumipas, muling nakalusot si Palmer sa depensa at nagdagdag ng isa pang goal mula sa assist ni Levi Colwill. Ito ang ikalawang Club World Cup title ng Chelsea matapos ang kanilang unang kampiyon noong 2021 edition ng torneo. Ed Kitcho para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naganap ang isang nakatatakot na pagbangga ni Cody Ware sa Chicago Street Circuit sa NASCAR Cup Series. Sa eksklusibong kuha, makikita ang sasakyan ni Cody Ware na biglang nawala ng kontrol at bumangga sa gilid ng pader ng tuluyang dumiretso sa tire barrier. Nakakapagtaka rito ay hindi agad nilabas ang caution flag mula sa mga NASCAR officials. Muling umani ng batikos ang NASCAR matapos mapansin ng maraming fans at eksperto na masyado raw naging huli ang pagdedeklara ng caution sa gitna ng karera. Walang caution lights, walang babala at walang alerto sa ibang drivers. Sa kabila ng pagkakamali, agad namang dumating ang rescue team at bagamat halatang gulat at nanginginig si Ware, nakalabas ito ng sasakyan at dinala sa medical center para sa pagsusuri. Samantala, opisyal na inanunsyo ang kauna-unahang freestyle chess event sa press conference sa Wynn, Las Vegas. Nagsimula ang kompetisyon sa Chestival noong July 13 at susundan ito ng Grand Slam mula July 16 hanggang 20th. Layunin po ng event na paglapitin ang chess, entertainment at sports kaya may kasamang card games at celebrity side events. Kasama sa naturang okasyon ang mga kilalang chess players katulad din ng Magnus Carlsen, Fabiano Caruana, Hikaru Nakamura at ang unang babae sa Grand Slam na si Baby Sara Asobayeva. Nakiluhok din ang ilang profesional na athletes kagaya ni Derrick Rose, Rajon Rondo at Tony Snell. Isinama ni Rose ang NBA Chess Showdown sa tour upang makalikom naman ng karagdagang pondo sa charity prize fund ng Chestival. Inilabas na ni Justin Bieber ang kanyang ika-7 studio album na Swag na nagmamarka bilang unang full-length studio album mula sa kanyang Justice album noong 2021. Kabilang sa makakasamang featured artists ni Bieber ay sina Daniel Caesar, Frank Ocean, Daniel Chetrit, Eddie Benjamin at marami pang iba. Sinabi sa isang press release na ang kanyang naging inspirasyon sa proyekto ay ang kanyang dedikasyon bilang isang tatay at asawa sa makabagong panahon ng musika na nagpalalim at nagpasigla sa kanyang pag-unawa. Inanunsyo na Netflix ang kanilang live-action adaptation ng sikat na Korean webcomics and novel na Solo Leveling.
Gaganap bilang Sun Jin-woo na main protagonist po ng nasabing serye, si Korean actor Byun Woo-suk. Bagaman wala pang trailer at release date, ay kaagad na na-excite ang mga fans para sa upcoming adaptation. Nakaraang taon lamang ay inilabas naman ng A1 Pictures ang anime adaptation ng Solo Leveling kung saan humakot ito ng maraming awards. Inanunsyo naman ng worldwide rock band na My Chemical Romance ang kanilang gaganaping concert sa Pilipinas sa April 2026. Gaganapin ang nasabing concert sa walang iba kundi sa Philippine Arena sa pamamahala ng Pulp Live World, isang Pilipinas sa mga destinasyon para sa kanilang Southeast Asia Tour. Nag-release nitong nakaraang Hunyo ang banda ng kanilang deluxe version ng kanilang 2004 album na Sweet Revenge na panibagong mix ng kanilang greatest hits tulad ng Helena, I'm Not Okay at Ghost of You. Ilan sa mga kantang pinasikat ng MCR ay ang Teenagers, I Don't Love You at Welcome to the Black Parade. Magsisimula ang ticket selling sa darating na September 7. Huling nag-concert sa Pilipinas ang rock band noon pang 2008 sa kanilang Black Parade tour na naghatid ng emo era sa kanilang mga tagapakinig. Angas! Ayan po ang umano'y naging reaksyon ng maraming Pilipinong tagahanga na makita ang Yokohama B Course Air star Kiefer Ravina kasama ang ilang basketball legends and influencers sa isang exclusive event sa Athens, Greece. Makikita sa kanyang Instagram post ang isang groovy photo kung saan kasama niya sina Michael Jordan at ang ibang Jumpman Board of Greatest members ng Jordan brand. Kasama rin dito ang mga basketball greats kagaya ni na Carmelo Anthony, Luka Doncic, Paolo Ranchero o Banchero, Rui Hachimura, and Zion Williamson. Ang kanilang grupo ay samahan ng mga athletes, creatives, and influencers na tumulong sa paghubog ng kanilang vision. Nanganganib naman ngayon ang Shirahama Town sa Wakayama Province ng Japan matapos pong umuwi ang 4 na panda na ipinahiram noon ng China. Ang tinaguriang panda capital ng Japan ay nahaharap sa isang identity crisis dahil kailangan ng ibalik sa China ang mga panda na ginagamit nilang panghikayat ng turista na siya namang bumubuhay sa kanilang local economy. Nakilala ang bayan ng Shirahama bilang isang panda town kung saan naging pangunahing atraksyon para sa mga turista ang Adventure World Zoo kung saan makikita ang 4 na pandas na sila Ryuhin, Yuihin, Saihin at Fuhin. 向こうに行ってまた今後生徒で健康に末永く元気に過ごして向こうのまた中国の方そして日本から行かれる方にまた元気な姿を見せてもらいたいなと思ってます。Libo-libong mga residente at turista ang dumalo sa kanilang farewell ceremony kung saan umalingaw-ngaw ang pinaghalong pasasalamat at pagpapaalam ng mga mamamayan ng Japan sa kanilang pinakamamahal na mascot at local celebrities. もうね、年パス持ってるんで、年に50回ぐらい来てるんで、もう3年目なんで150回か。Nagsimula ang panda lending agreement sa pagitan ng China at ng Japan noong taong 1994 kung saan nauna ang bayan ng Shirahama sa pagpapangalaga dito. Tumanggi ang China na pahabain pa ang naturang kasunduan ng dalawang bansa kung kaya't napilitan ng Shirahama na isuko na ang kanilang mga minamahal na alagang hayop sa mga otoridad ng China. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores at ito po ang mata ng Agila International Trusted, Connected, On Point.